ka sa Kristo. Ang Ginoo anak ang Panginoon. Unahan ikaw sa mga babaeng katanungan, pupulahan ang isa ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ilangin kami mga kasasala, sa anak sa aming kamatayan. Amen. Maghimayang ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anak ang Panginoon. Unahan ikaw sa mga babaeng katanungan, pupulahan ang isa ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ilangin kami mga kasasala, karon sa anak sa aming kamatayan. Amen. Maghimayang ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anak ang Panginoon. Unahan ikaw sa mga babaeng katanungan, pupulahan ang isa ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ilangin kami mga kasasala, karon sa anak sa aming kamatayan. Amen. Maghimayang ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anak ang Panginoon. Unahan ikaw sa mga babaeng katanungan, pupulahan ang isa ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ilangin kami mga kasasala, karon sa anak sa aming kamatayan. Amen. Maghimayang ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anak ang Panginoon. Unahan ikaw sa mga babaeng katanungan, pupulahan ang isa ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos,